Kabanata 5,745 Sa puso ni Charlie, ang pagbubukas ng Niwan Palace ang naging pangunahing prioridad niya. Hindi banggitin kung anong uri ng mabangis na hayop ang nagtatago sa Siwan Mountains. Si Victoria lang ang nakadama sa kanya ng kawalan ng lakas. Ngayon, bagamat pansamantalang umatras si Victoria, hindi ibig sabihin na hindi na siya babalik sa hinaharap. Igit pa rito, siya ang kanyang sinumpaang kaaway. Kahit na hindi na siya bumalik sa China, maghihiganti ito sa kanya. Sa makatuwid, dapat siyang makahanap ng pagkakataon sa lalong madaling panahon at buksan ang Niwan Palace. Kaya, sinabi niya kay Maria sa tabi niya, pagkatapos kong ayusin ang mga bagay sa Oris Hill. Maghahanap ako ng mga pagkakataong lumabas at tingnan. Nagtanong si Maria, may pangkalahatang direksyon ba ang Young Master? Umiling si Charlie, dahil naghahanap tayo ng mga pagkakataon. Nakakatwira na dapat tayong maging casual at pumunta saan man natin gusto. Habang nagsasalita siya, hindi napigilan ni Charlie na mapabuntong hininga, ngunit lalo itong nangyayari. The less I know where to start. Kung tutusin, may pamilya ako at may negosyo. At maraming lugar sa Ores Hill. Sa kakaunting bilang ng mga sumusunod, imposibleng bumitaw na lang at mawala sa mundo. Ang tanging makatwiran at magagawa na plano ay pumunta lamang sa isang lugar sa isang pagkakataon. At pagkatapos ay bumalik sa Oris Hill upang maghanda para sa susunod na paglalakbay. Hindi napigilan ni Maria na mapabuntong hininga, napakataas lang ng tadhana ng young master. At hindi ako makagagawa ng panghuhula para sa young master. Ang lahat ay maaari lamang magpasya ng young master mismo. Hinawakan ni Charlie ang pulse Ares sa kanyang kamay, biglang nagliwanag ang kanyang mga mata at sinabi niya. Gusto ko munang pumunta sa Eastcliff. Tinanong siya ni Maria, plano niyang master na pumunta sa Eastcliff para maghanap ng mga pagkakataon. Hindi talaga, paliwanag ni Charlie. Nagmamadali akong iniwan ng mga magulang ko ang Eastcliff at wala silang panahon na magdala ng maraming personal na gamit sa kanila. Gusto kung pumunta sa lumang bahay ng pamilya Wade. Aayusin ko ang mga gamit ng aking mga magulang at tingnan kung saan sila naglakbay. Kung may hindi pa ako napuntahan, pupunta ako at titingnan. Habang sinasabi niya iyon, hindi napigilan ni Charlie ang buntong hininga. Pigla kong nabanggit ang pangangailangan. Nalilito ako pagdating sa paghahanap ng mga pagkakataon. Ngunit pagkatapos kong makilala ang pamilya ng aking lolo, natanto ko na ang aking mga magulang ay matagal ng kasali sa siyam na mahiwagang kasulatan sa langit. Kung maaari kong sundin ang landas na tinahak ng aking mga magulang. Siguro ang kanilang mga espirito sa langit ay magbibigay din sa akin ng ilang mga pahiwatig. Tumango si Maria bilang pagsangayon, ang mga magulang ng young master ay malamang na nagkaroon ng napakaalamat na mga karanasan noon kung susundin mo ang kanilang mga yapak, tiyak na may mapapala ka. Sinabi ni Charlie, mula nang ma-accident ang aking mga magulang, halos dalawampung taon na akong walang anuman. Pumalik akong muli sa lumang bahay ng pamilya Wade. Kahit na bumalik ako sa seremonya ng pagsamba sa mga ninuno ng pamilya Wade. Nagmamadali ako noon at dumating ang front para patayin ako. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na pumunta sa lumang bahay upang ayusin ang mga gamit ng aking mga magulang. Noong panahong iyon ay hindi ko naisip kung paano maiuugnay ang aking mga magulang sa paglilinang at sa siyam na mahiwagang kasulatan sa langit. Ngayon, tila lahat ng ito ay maaaring nagsimula sa kanila. Babalik ako at titingnan, baka may mahanap ako. Ilang dekada na ang nakalilipas, ang pamilya Wade ay nakatira sa isang lumang bahay malapit sa Imperial na lungsod isa itong malaking courtyard house. Pagamat nakatago ito sa isang abalang lungsod, mayroon din itong ibang uri ng katahimikan. Ang pamilyang Wade ay may kaibigan sa pamilya, ang pamilyang Gu. Kaninong lumang tahanan ay hindi malayo sa imperial na lungsod. Noong bata pa si Charlie, madalas bumisita ang dalawang pamilya dahil malapit sila sa isa't isa. Nang marinig ito ni Maria, naramdaman din niyang may saysay -say ang desisyon ni Charlie. Ngayon ay hindi na niya alam kung saan siya pupunta, at maaaring gabayan siya ng mga espiritu ng kanyang mga magulang sa langit. Sa pag-iisip, pabalik sa lumang bahay kung saan siya nakatira sa kanyang pagkabata. Nakaramdam ng nostalhack si Charlie sa kanyang puso, at hindi niya naiwasang sabihin kay Maria ng may kaunting pononibig. Ipapaalam ko sa kapitan na pagkatapos kitang ipadala sa Oris Hill. Diretso akong lilipad sa East Cliff mabilis na sinabi ni Maria, kung nagmamadali ang young master. Maaari mong hilingin sa kapitan na baguhin ang ruta at direktang lumipad sa East Cliff. Pagkatapos nito, mabilis niyang idinagdag. Kung naramdaman ng young master na hindi komportable para sa akin na sumama sa young master. Maaari akong makarating sa East Cliff at pagkatapos ay bumalik ng mag-isa pabalik sa Oris Hill. May mahalagang gawain ng young master, kaya hindi ko dapat ipagpaliban ito. Tinanong siya ni Charlie, sabik ba si Miss Lynn na bumalik sa Ores Hill? Kabanata 5746. Umiling si Maria at nagsabi, hindi ako nagmamadali. Ang pangunahing bagay na nagbubuklod sa akin sa Ores Hill ay ang ina ng pucha. Ngunit dinilig ko ito bago lumabas. At umulan sa Ores Hill kahapon. Kaya sa palagay ko hindi na kailangan ng karagdagang pangangalaga. Sinabi ni Charlie nang hindi nag-iisip, kung gayon, mangyaring samahan mo ako sa Eastcliff. Nang makita ni Maria na inanyayahan siya ni Charlie na sumama sa kanya. Nakaramdam siya ng kagalakan sa kanyang puso, at mabilis niyang sinabi. Sa lahat ng bagay, susundin ko ang mga tagubili ng master. Makalipas ang sampung minuto, pinayagang magpalit ng ruta ang eroplanong sinakyan ni na Charlie at Maria. Ang eroplano ay lumihis ng 30 degree pahilaga sa himpapawid at lumipad patungo sa East Cliff. Ginamit din ni Charlie ang satellite phone sa eroplano para tawagan si Leon, ang housekeeper ng pamilya Wade. Nakakonekta ang telepono, at dumating ang boses ni Leon. Hello, sino ito? Sabi ni Charlie, Butler Tang, ako ito. Magalang na sinabi ni Leon, Guru, sa palagay ko ang tawag na ito ay mula sa eroplano ng pamilya Wade. Nasa eroplano ka na ba? Oo, sabi ni Charlie, papunta na ako sa East Cliff. Malapag ako sa loob ng dalawang oras. Pwede mo bang ayusin ang sasakyan para sunduin ako sa airport? Mabilis na sinabi ni Leon, okay, young master. Mag-aayos ako ng motorcade at sunduan kita sa airport ng personal. Ipapaalam ko rin kay master at sa iba pa. Sinabi ni Charlie, hindi na kailangang pakilyusan ng masa. Ikaw ang punong katiwala ng pamilya Wade. Halika at sunduin mo ako. Masyadong bonga. ayusin mo lang ang kotseng ay parada sa airport para sa transportasyon ko. Gusto kong pumunta sa lumang bahay ng pamilya Wade. Kaya ipaalam lamang sa matanda, at hindi na kailangang ipaalam sa iba. Walang pag-aalinlangan na sinabi ni Leon, Okay, young master. Hayaan mo akong ipaalam sa kanya, mananatili ka ba sa lumang bahay sa gabi? O bumalik sa mansyon, uminto si Charlie at sinabing, manatili ka lang sa lumang bahay at maghanda ng dalawang guest room. May kasama akong kaibigan. Magalang na sabi ni Leon, okay. Guru, mayroon ka bang ibang mga tagubilin? Sinabi ni Charlie, hindi, iyon lang. Sinabi ni Leon, sige, guru, hihintayin kita sa lumang bahay. Kuwit. Kasabay nito, lumapag na sa East Rift Airport ang eroplanong lumipad kanina. Sa sandaling dumampi ang gulong sa lupa, ang pekeng monghe ay agad na nagulat sa magandang nasa ang gulang na babae. Madam, ang kanilang eroplano ay nagiba ng direksyon sa himpapawid. Ayon sa impormasyon mula sa air traffic control, pansamantala nilang binago ang ruta sa East Cliff. Lilipad papuntang East Cliff, kumunat ang nuuni ni Madam at Bamulong. Bakit bigla nilang binago ang ruta sa himpapawid? mabilis silang nagtanong, nalantad kaya tayo? Nag-isip sandali si Madam, same time niyang sinabi, hindi tayo dapat malantad. Ang lahat ng pagsubaybay sa paglalakbay pabalik ay naiwasan. Walang makakasubaybay sa aming ruta mula Qingchaoan hanggang Yungzhou Airport. Habang sinasabi niya, bigla niyang naalala ang isang bagay at sinabi. Pupunta yata sila sa lumang bahay ng pamilya Wade. Pagkatapos niyang sabihin iyon, agad siyang nagtanong. Nasa East Cliff ba si Leon? Sinabi ng peking monghe, hindi ko nakontak si Butler Tang kamakailan. Ma'am, sandali po. Gagawa ako ng follow-up. Let me confirm. Pagkasabi noon ay agad niyang nilabas ang kanyang cellphone at tinawagan si Leon. Sa sandaling dumating ang tawag sa telepono, dumating ang maingat na boses ni Leon. Ang kanyang boses ay napakababa at nagtanong siya ng may paggalang. Ate Son, bakit mo ako tinawag bigla? Sinabi ng peking monghe, Butler Tang, madam hayaan mong tanungin kita kung nasa East Cliff ka ngayon. Nandito na ang subordinate. Nagmamadaling sabi ni Leon, I wonder what madam's orders are. Ang peking monghe ay nagsabi, Butler Tang, sandali. Pagkatapos sabihin iyon, tumingin siya sa nasa katanghali ang gulang na babae at sinabi. Madam, si Butler Tang ay nasa East Cliff sa ngayon. Tumango ang ginang at sinabing, sige, palitan natin ang itinerary mamaya. Hindi tayo pupunta sa Ores Hill ngayon. Pupunta tayo sa Yonghe Palace pagkababa natin ng eroplano. Sabihin kay Butler Tang na makipagkita sa akin sa Yonghe Palace sa loob ng isang oras. Masyadong magalang na sinabi ng Peking Monghe, sumusunod ako. Pagkatapos nito, tinanong niya si Leon sa telepono, narinig ba ito ni Butler Tang? Sinabi ni Leon ng may malaking paggalang, narinig ko. Pagkatapos sabihin iyon, bahagyang huminto si Leon at hininaan ang kanyang boses, at sinabi, Sister Son, maaari mo bang sabihin kay Madam na ang young master ay papunta na sa East Cliff? Kabanata 5747 Ang peking monghe ay hindi nagulat sa mga salita ni Leon at sinabi, Butler Tang, nahulaan na ni Madam ang sinabi mo. Kaya hiniling kanya na pumunta sa Yonghe Palace para makipag-chat. Pwede mo bang baguhin ang oras? Oo, nagmamadaling sabi ni Leon. Sanay na ang Young Master na manatiling mababa ang profile at hindi ako papayag na sunduin siya sa airport. Kailangan ko lang siyang hintayin sa lumang bahay. Ang lumang bahay ay napakalapit sa Yonghe Palace at marami akong oras. Pagkatapos, ayos lang 'yan. Casual na sinabi ng Peking Monghe. Pagkatapos ay magkita tayo sa Yonghe pala sa isang oras. Magalang na sinabi ni Leon, sinusunod ko ang mga utos. Ibinaba ng Peking monghe ang telepono at nagsumbong sa ginang. "Madam," sabi ni Butler Tang, "pupunta ang young master sa lumang bahay sa gabi." Bahagyang nagulat ang nasa ang gulang na babae at ang kanyang magagandang mata na may mga pinong linya sa gilid ng kanyang mga mata ay bahagyang umaambon. Kaagad, pinigilan niya ang kanyang mga luha at masayang ngumiti. Maraming taon nang wala si Charlie doon. At oras na para bumalik at tingnan. Ako lang, isang ina, ay wala sa kanya sa loob ng dalawampung taon. Pero hindi ko pa rin siya makikilala. Ang babaeng nasa katanghali ang gulang na ito ay ang ina ni Charlie, ang maalamat na negosyanteng si Margaret Ann. Sa nakalipas na dalawampung taon, walang nakakaalam maliban sa malalapit na Katie wala ni Margaret na nabubuhay pa siya sa mundong ito. Kahit si Charlie, ang kanyang pinakamalapit na kamag-anak, o sinuman sa pamilyang Ann, hindi alam na siya ay buhay pa. Nang makitang medyo malungkot ang kanyang kalooban, mabilis siyang inaliw ng peking monghe at sinabing. Madam, kahit na hindi mo pa nakikilala ang young master sa loob ng maraming taon. Masyado kang nag-iisip para sa kanya. Kapag dumating ang oras sa hinaharap, at nakipagkita ka sa Young Master para ipaliwanag ang lahat, siguradong hindi iisipin ng Young Master na ikaw ang may kasalanan. Si Margaret ay nagbigay ng isang mapait ng iti at bam-ulom. Pagkaalis ni Chang Ying, inaabangan ko ang paghihiganti sa kanya at inaabangan ang pagkikita ni Charlie. Ngunit hindi ko akalain na ang lahat ng pinaghirapan namin ni Chang Ying ay halos magwawakas itinulak si Charlie sa kailaliman ng walang hanggang pagkawasak, hanggang ngayon. Hindi ko alam kung ang mga pagsisikap namin ni Chiang At lahat ng ginawa ko sa nakalipas na dalawampung taon, tama o mali. Sinabi ng huwad na monghe na may matatag na ekspresyon. Ma'am, patawarin niyo po ako sa sobrang dami kong sinasabi. Kahit na ang young master ay nagkaroon ng magulo na buhay at maraming hindi kasiya siyang karanasan sa nakalipas na dalawampung taon. Malayo ang pananaw niya at nag sa buong buhay niya. Ang kanyang mga desisyon ay dapat na maingat na isinasaalang-alang. Kahit na may ilang mga pagbabago na lampas sa kanyang inaasahan. Ang desisyon ni Master Chang Ying noon ay dapat ang pinakamahusay na paraan para sa iyo at sa young master. Bahagyang tumanggo si Margaret at mariing sinabi, masasabi mo na. Isinakripisyon ni Chang Ying ang kanyang sarili para protektahan kami ni Charlie, at ginamit ang kanyang sarili sa paggawa ng tulay at paghandaan ng daan para kay Charlie. Tiyak na tutuperin ni Charlie ang kanyang mga inaasahan. Pagkasabi niyon ay tulala siyang tumingin sa labas ng bintana. Sa nakalipas na dalawampung taon, ang lahat ng mga nakaraang kaganapan ay nagflash sa kanyang isip na parang isang slideshow. Sa oras na ito, nakataksi na ang eroplano patungo sa saradong hangar sa tabi ng remote stand ng Eastcliff Airport. Noong isang daang metro lang ang layo ng sasakyang panghimpapawid mula sa hangar. Dahan-daang bumukas ang pinto ng hangar sa kaliwa at kanang bahagi. Sa oras na ito, mayroong tatlong pribadong jet ng parehong modelo na nakapark sa hangar. Pati na rin ang ilang hindi kapansin-pansing Hunky H9. Sa sasakyan, matagal nang naghihintay dito ang isang grupo ng mga staff na nakasuot ng maintenance uniform. Noong una, kukumpletuhin ni Margaret ang pagpapalit ng sasakyang panghimpapawid dito. At pagkatapos ay lumiku at lumipad patimog sa Ores Hill. Pero dahil biglang binago ni Charlie ang schedule ng flight at pumunta sa East Cliff. Pagkababa niya sa eroplano, diretsyo siyang sumakay sa isa sa mga red flag na sasakyan. Kabanata 5748 Pagkatapos ay agad na umalis ang motorcade palabas ng hangar umalis sa airport sa pamamagitan ng VIP passage, at dumiretso sa Yonghe Temple. Ang Yonghe Temple ay may mahabang kasaysayan at ito ang pinakasikat na templo sa Eastcliff. At si Margaret ay may eksklusibong courtyard dito. Iniling niya kay Leon na makipagkita sa kanya sa Yonghe Palace, tinutukoy ang tirahan na ito. Sinabi ng mga sinaunang tao na ang isang maliit na tao ay nagtatago sa ligaw at ang isang malaking tao ay nagtatago sa lungsod. Sinong mag-aakala na ang tirahan ni Margaret sa Eastcliff ay talagang nasa templo na may pinakamaraming bisita sa sentro ng lungsod? Pagdating ni Margaret, maagang dumating si Leon. Sa sandaling ito, naghihintay siya sa ng bulwagan ng patio. Nang makita si Margaret at ang peking monghe na magkasama, nagmamadali siyang pumunta sa pinto at magalang na nagsabi, Madam, Sister Son. Bahagyang tumango si Margaret, itinuro ang mga upuan sa bulwagan at sinabi sa kanya, maupo ka, Leon. Yumuko siya at sinabing, salamat, madam. Ikanaway ni Margaret ang kanyang kamay at umupo sa ng bulwagan. Kasama ang peking monghe na nakasuot ng sombrero na nakatayo sa tabi niya. Kahit na ang peking monghe ay nakasuot pa rin ng sombrero. Nakita pa rin ni Leon na siya ay nagahit ng kanyang ulo at nagtanong sa takot. Ate San, bakit mo? Bahagyang umiti ang peking monghe at tinanggal ang sombrero. Pumaba siya sa pwesto at sinabing, nagpapel ako bilang monghe sa Siwan Mountain ngayon. Nagmamadaling nagtanong si Leon, Sister Son, nakilala mo na ba ang Young Master? May impresyon pa ba sa iyo ang Young Master? Ginawa mo bang kain na hinala ang Master? Umiling ang peking monghe at sinabing, Huwag kang mag-alala, hindi ko direktang nakilala ang Young Master. Mabuti yan. Tumango si Leon, at magalang na tinanong si Margaret. By the way, madam, matagal mo na siyang hindi nakikita. Pumalik ka na sa Eastcliff. Noong nakaraan, hindi ka pupunta sa isang lugar kung saan naruroon ang young master. Bakit ka pumunta sa East Cliff kasama ang young master na pupunta dito ngayon? Malumanay na sinabi ni Margaret, hiniling ko kay Sister Son na pigilan si Charlie sa Shawandashan. Lumalabas na gusto kong huminto sa East Cliff at pagkatapos ay pumunta sa Ores Hill para gumawa ng ilang bagay. Ngunit hindi ko inaasahan na biglang mag-iiba si Charlie ng kanyang ruta at pumunta sa East Cliff. Kaya binago ko ang aking plano pansamantala. Tanong ni Leon na may pagtataka. Madam, nakita mo na ba si Young Master? Ano na siya ngayon? Hindi. Napailing si Margaret at sinabing, noong kami ni Charlie ang pinakamalapit, dalawang milya lang ang pagitan namin. Ngunit ngayon siya ay napakalakas na hindi ako nang ahas na tingnan siya mula sa malayo. Nagmamadaling tanong ni Leon, Madam, wala ka pa bang balak makipagkita sa young master? Si Margaret ay mukhang solemn na at mariing sinabi, hindi ngayon ang oras. Sinubukan ni Victoria na lipulin ang pamilya ang dalawang beses na ang nakalipas tiyak na pinaghihinalaan niya na hindi ako patay at nais niyang gamitin ito upang subukan kung buhay pa ako ginamit nila ito para pilitin akong magpakita kung buhay pa ako kung hindi dahil sa pagkakataon at lihim na tulong ni Charlie sa parehong pagkakataon baka hindi ko na nagawang itago pa nakaligtas ako sa dalawang beses at wala akong masasabing masyadong masakit sa ngayon Nagtanong si Leon, Madam, biglang nagbago ang isip ng young master at pumunta sa Eastcliff. At gusto rin pumunta sa lumang bahay. Baka may napansin siya. Napailing si Margaret at sinabing, malamang hindi. Sa palagay ko si Charlie ay kasalukuyang malamang na medyo nalilito ako. Kaya gusto kong pumunta sa Eastcliff at pumunta sa dati kong bahay para makahanap ng gabay. Nagtanong si Leon, Madam, ano ang plano mong manatili sa Eastcliff sa pagkakataong ito? Sinabi ni Margaret, wala akong plano, mayroon lang akong para sa iyo. Bago dumating si Charlie sa Eastcliff, tulungan mo akong ibalik ito sa lumang bahay ng pamilya Wade. Pupunta ako sa Orris Hill bukas ng umaga. Habang sinasabi niya iyon, bahagyang tumanggo si Margaret sa Peking Monghe. Agad na inilabas ng Peking Monghe ang isang makalumang labing-anim na pahinang photo album mula sa kanyang handbag at iniabot ang album kay Leon. Nang makuha ni Leon ang photo album, hindi siya naglakas loob na buksan ito ng diretsyo. Sa halip, tinanong niya si Margaret, Madam, gusto mo bang ibalik ko ang photo album na ito sa lumang bahay? Oo, tumanggo si Margaret at bamantong hininga. Dalawampung taon na oras na para unti-unting malaman ni Charlie ang ilang maalikabok na pangyayari sa nakaraan. Kabanata 5,749 Nang magmaneho sina Charlie at Maria mula sa Eastcliff Airport patungo sa lumang bahay ng pamilya Wade. Naghihintay na si Leon sa lumang bahay kasama ang matandang si Jong Kwan. Si Jong Kwan ay kinuha ni Leon, Pagkaalis niya sa Yonghe Palace, pumunta siya sa manor ng pamilya Wade para ibalik si Jong sa dati niyang tahanan. Palaging nais ni Jong na makahanap ng higit pang mga pagkakataon upang bumuo ng mga relasyon at pagandahin ang damdamin sa kanyang apo. Gayunpaman, kahit na si Charlie ay naging pinuno ng pamilya Wade, hindi pa siya nakarating sa Eastcliff. Bilang lolo, ilang beses niyang nakikita si Charlie sa buong taon. Likas na tuwang-tuwa si Jong Kwan ng nang mabalitaan niyang darating si Charlie sa East Cliff sa pagkakataong ito. Bago siya makarating sa lumang bahay ay inayos na niya ang chef na maghanda ng family dinner para kay Charlie sa lumang bahay. Pagdating ni Charlie sa lumang bahay, pumunta pa si na Jong Kwan at Leon sa bakuran para batiin siya. Nang makita niya si Charlie na bumaba sa kotse, tuwang-tuwa siyang nagsabi. Charlie, bakit bigla kang pumunta sa East Cliff ngayon? Totoong sinabi ni Charlie, Lolo. Pumalik ako sa lumang bahay para tingnan. At gusto kong ayusin ang mga bagay na naiwan ng aking mga magulang noon. Paulit-ulit na tumanggaw si Jong Kwan at walang iniisip na sinabi. Walang gumalaw sa kwarto ng mga magulang mo, katulad pa rin ng dati. Sa oras na ito, bumukas ang pinto ng pasahero. At ang mukha ng isang babae na mukhang hindi lalampas sa labing pito o labing walong taong gulang na klasik na magandang babae ay lumabas sa kotse. Tumingin si Maria kay Jong Kwan, at magalang na sinabi. Kumusta, lolo, ang pangalan ko ay Kathy Lin. Pagtingin kay Maria, mukhang nagulat si Jong Kwan. Hindi niya talaga akalain na sa pagkakataong ito ay may dadalhin si Charlie sa kanyang tahanan. Pukud dito, ang babaeng ito ay hindi asawa ni Charlie o Sarah. Ang lalong hindi niya inaasahan ay ang batang babae na ito ay napakabata. Pagkatapos ng lahat, si Charlie ay 28 o siyam na taong gulang, malapit ng mag-30. Ang babaeng ito ay mukhang mga labing anim o labing pitong taong gulang. Ang pagkakaiba ng edad ay talagang medyo malaki. Ang lalong ikinagulat niya ay ang pagkakakilanlan ng babaeng ito. Pagkatapos ng lahat, bilang lolo ni Charlie, alam na alam niya na maraming babaeng Katie wala si Charlie sa paligid niya. Ngunit si Maria ang unang dinala ni Charlie sa lumang bahay. Ito ang nagpahula sa kanya tungkol sa pagkakakilanla ni Maria at sa relasyon nila ni Charlie. Nakita rin ni Charlie na si Jong Kwan ay napaka-curious, kaya ipinaliwanag niya. Lolo, si Kathy ay kapatid na nakilala ko sa Oris Hill. Wala siyang magawa kamakailan. Kaya sumama siya sa akin para tingnan. oh, pagamat narinig ito ni Jong Kwon ngunit hindi pa niya ito naiisip. Ngunit ngumiti pa rin siya at sinabi kay Maria. Miss Lin, ituring mo na lang ang lugar na ito bilang iyong tahanan, huwag maging magalang. Masunering tumanggaw si Maria at sinabing, salamat, lolo. Tumingin si Jong Kwon kay Maria, at pansamantalang nagtanong. Miss Lin, mukha kang bata, bente ka ba ngayong taon? Sinabi ni Maria, kakalabing walo ko lang ngayong taon. Nakahinga ng maluwag si Jong Kwan. Alam na alam niya na ang lipunan ay may dalawang limitasyon sa edad para sa kababaihan. Ang isa ay labing apat na taong gulang, na siyang legal na limitasyon. At ang isa ay labing walong taong gulang, na siyang moral na threshold. Para sa mga ordinaryong tao, hanggat lumampas ang legal na threshold, legal ang usapin. Kung tungkol sa moral threshold, ito ay nakasalalay sa moral na pamantayan ng bawat isa. Ngunit para sa mga kagalang-galang na tao, hindi sapat na tumawid lamang sa legal na hadlang. Tinatawid nila ang moral na sagabal. Kung hindi, tiyak na papunahin sila at mapapag-alitan. Ang mga kilalang mayamang ikalawang henerasyon na may labis na mapagmataas na mga personalidad at nagpapalit ng kanilang mga kasintahan ng mas mabilis kaysa sa kanilang mga medyo ay hindi nang ahas na gumala sa gitna ng dalawang hadlang na ito. Dahil kung gagawin nila, siguradong papunahin sila ng publiko. Nag-aalala rin si Jong Kwan na si Maria ay wala pang labing walong taong gulang. At kung ito ay nalantad, ito ay magkakaroon ng epekto kay Charlie at sa pamilya Wade. Gayunpaman, nang sabihin ni Maria na siya ay labing walong taong gulang na, siya ay lubos na nagpahinga. Si Leon, na tahimik hanggang ngayon, ay humakbang pasulong at magalang na nagsabi. Guro, inihanda ko na ang piging ng pamilya. Pumasok ka muna at kumain muna kasama si Miss Lin. Kabanata 5750. Natauhan din si Jong Kwan at mabilis na nagsabi. Tama, Charlie, hindi ka pumupunta sa East Cliff. Nabalitaan ko na bigla kang dumating ngayong gabi. Kaya dali-dali akong humiling sa isang tao na maghanda ng pagkain at alak. Maaari kang uminom ng dalawa kay Lolo mamaya. Sige, bahagyang tumanggaw si Charlie at sinabing. Tara, pasok na tayo at kumain at magkwentuhan. Pagbalik sa lumang bahay na tinitirhan niya ng ilang taon noong bata pa siya. Pakiramdam ni Charlie ay pamilyar ngunit kakaiba. Pagamat ang bahay ay katulad pa rin noon. Nang walang malaking pagbabago, noong siya ay naninirahan dito, ang bahay ay laging abala sa mga tao. Noon, sikat na sikat ang ama ni Charlie sa pamilya Wade. Pagamat hindi pa opisyal na naipasa ni John Kwan ang titulo ng ulo ng pamilya sa kanya. Sa mga oras na iyon, siya na ang aktual na time ng buong pamilya Wade. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang pamilya Wade ay gumawa ng malaking pagunlad. At ang buong pamilya Wade ay naging walang ulira na nagkakaisa dahil sa kanyang pamumuno. Sa oras na iyon, parehong handa sina Andrew Wade at Cynthia na maging isang foil sa tabi ni Chiang Dahil alam nila na ang paglalaro ng isang supporting role sa tabi niya ay mag-aani ng mas maraming benepisyo kaysa sa paglalaro mismo ng nangungunang papel. Sa makatuwid, ang lahat ay masaya at nakaka-relax, sinusundan lamang si Chiang at naghihintay sa kanya na maglaan ng mga mapagkukunan. Gayunpaman, mula nang mamatay si Chiang Ying, ang pamilya Wade ay nawala ang susi sa pagbaluktot sa buong pamilya ni Wade sa isa. At ang bawat isa ay nagsimulang magkaroon ng kanilang sariling mga iniisip. Inaasahan ni Andrew na magmana ng posisyon ng ulo ng pamilya sa lalong madaling panahon. Habang si Cynthia at ilan pang iba, umaasa silang lahat na mapaghiwalay ang pamilya sa lalong madaling panahon at ilock ang kanilang sariling mga interes sa lalong madaling panahon. Simula noon, ang pamilya Wade ay hindi kailanman naging kasing pagkakaisa at kaunlaran gaya ng dati. Sa nakalipas na mga taon, sa pagkumpleto ng Wade Family Manor, ang pamilya Wade ay karaniwang lumayo sa lumang bahay na ito. Iilan lang ang mga katulong na mag-aasikaso sa maintenance dito kaya medyo malungkot ngayon. Maraming tao ang dumating sa dining hall at ang mesa ay puno na ng masaganang pagkain at alak. Inanyayahan ni Jong Kwan sina Charlie at Maria na maupo. Si Leon sa gilid ay nagkusa na magbukas ng bote ng alak. Nagbuhos ng bote para sa lolo at apo. At pagkatapos ay magalang na tumayo sa likod ni Jong Kwan. Tiningnan siya ni Charlie at sinabing, Steward Tang. Maupo ka muna at kumain. Nagmamadaling sinabi ni Leon, Salamat, Young Master. Ikaw at ako ay hindi nagkita ng maraming araw. Kaya sinamantala na lang namin ang pagkakataong ito para uminom pa ng kaunti at mag-usap ng mabuti. Hindi nakita guguluhin, at saka, ako ay isang utusan. At labag sa mga tuntunin ng kumain kasama mo at ng Panginoon sa hapag. Ikanaway ni Charlie ang kanyang kamay, steward tang, hindi mo kailangang maging sobrang reserba. Naaalala ko noong bata pa ako, madalas kang yayain ng tatay ko na makipag-inuman sa kanya. Iniligtas mo ang buhay ko. Salamat sa iyong lihim na pangangalaga sa nakalipas na dalawampung taon. Naghahanap ako ng pagkakataon para ay toast ka. At sa tingin ko ngayon ay isang magandang araw. Sinabi ni Leon ng may katapatan at takot, Young Master huwag mong sabihin iyan. Ang dahilan kung bakit nagawa kang ilabas ng iyong mga nasasakupan dalawampung taon na ang nakalilipas at itago ka sa Oris Hill Orphanage para lumaki ay isinaayos ng iyong ama ang mga nasasakupan ay executive lamang ng nakatalagang gawain ni Master. Habang nagsasalita siya, bomb hininga siya na may pulang mata. Hanggang ngayon, ang mga nasasakupan ay naglakas loob lamang na sabihin na sila ay sapat na mapalad na natupad ang kanilang misyon. Yun lang. Naantig ang puso ni Charlie at tinanong niya siya. Steward Tang, sinabi mo na iyon ang ayos ng aking ama. Noong kinuha mo ako at inilagay sa ampunan. Panipi, Oo, sinabi ni Leon, kabilang ang buong koponan sa ampunan. Lahat sila ay pinili at sinanay ng iyong ama. Isa sa kanila, si Dean Mr. Zhang, ay isa rin sa mga may kakayahang opisyal ng iyong ama noon. Walang katapusang buntong hininga si Charlie. Mukhang inaasahan ni tatay na isang araw ay darating ang Warriors Den sa kanyang pintuan. Habang nagsasalita siya, itinuro ni Charlie ang bakanting upuan sa tabi niya, sinabi niya kay Leon. Steward Tang, maupo ka, at may sama-sama tayo. Iinom ako sa iyo. Gusto pa ring tumanggi ni Leon, ngunit sinabi ni Jong Kwan sa gilid. Leon, walang tagalabas dito. Hindi mo kailangang maging sobrang reserved. Lumaki si Charlie bilang ikaw ang kanyang lihim na tagapag-alaga, karapat dapat ka sa kanyang toast sa iyo. Nakita ni Leon na pinaupo siya ng matanda at kabataan. Kaya hindi na siya tumanggi, at magalang na umupo sa tabi ni Charlie. Nakaamoy si Charlie ng mahinang amoy ng insenso. Kaya tumingin siya kay Leon at nagtanong, nagpunta si Stuart Tang sa templo ngayon.